guys, it's me, Bisaya guys. So, kauwi lang. Grabe yung pagod, no. Nagwagwag ako. Ito yung winagwag ko, guys. Ayan. So, yung mga winagwag ko today. So, isi-check natin kung may makasya ba sa atin. Yan, itatry natin yung mga nabili natin mga damit. So, ito. Pinili ko siya. So, itatry ko kung makasya sa akin kasi nga nag-lose weight talaga ako today. So, try natin. Ayan guys, ito jumper to siya. So, andali. Ito try lang natin. So, it's ano talaga guys. Mamaya talaga. Diba? For only 20 pesos lang to. Nabili ko siya. So, ganyan lang siya. So, walang pera. May pera, wala. So, ganyan siya. Diba? Okay ba? So, kabahan na kayo ni Bisaya ko day. Kasi, nag-lose talaga ako ng weight. So, yung next naman natin is, try natin. Ito. Try ko rin siya. Kasya pa sa akin. Pero ito yung guys. Gusto ko siya. Gusto siya. Only 20 pesos na binili ko. Diba? Sakto siya sa akin. Kasi nga, nawala talaga yung bilbil ko. So, masyado lang siyang sexy. So, kailangan mo ng more short. Ganyan. Diba? Yan siya guys. Okay, so yung next. Ito naman yung next. 20 pesos pa rin. Diba? Okay na. 20 pesos yung dress na to. Yan. So next is ito. Check it. Ching! Okay din siya, diba? So, meron siyang konting arte-arte dito. 20 pesos pa rin yan, guys. Ayan. Diba? So, yung next naman ay kasi I got here this is only 20 pesos. Ayan. 20 pesos, guys. One. And this one. Ito kasi ano. Next is this one. Pang ano. Itry natin to, okay? Yun yung napili ko, guys, na mga damit. For only 20 pesos. Ayan. So, ito yan. Ito. 3,
yung itong pants para sa kasama ko, yan 159. Tsaka yung mga leggings, yan. Yan. Ito lang yung nagustuhan ko. Ay, ito. Mayroon pa pala guys. Ito. Si si Duck. May tidagid. Ayan. Hindi ko pa siya na-try. So, itatry natin siya. Okay? Ayan siya guys. Ayan. Sakto lang din. Kasi nga medyo lumitin talaga yung tiyan ko. After nagkasakit. So, yan. So, worth it naman, 'di ba? Worth it naman yung 20 pesos na ano. Actually, naghanap lang talaga kami ng pants. Nag-sale sila ng 10, 100. So, ayan. Bumili na paano na naman si Bisaya ko dahil. Ayan. So, another labahin na naman. So, that's all for today guys. Thank you for watching.